natin na napakahalaga ng health. Yeah, correct. Salud, Tama po. kalusugan, Mm, no? mm, And ang nahiling tangon yan, mm. ang malnutrition, bakuna sana itong mga underweight, Oh, pati sa overweight. In fact, sabi nga ni po kang UNICEF, it is very alarming na ang taas na ng bilang ng mga bata na nagkakasakit because of obesity and pagiging overweight. Okay? Yung atin pong Second Congressional Commission on Education or the EDCOM 2, ang finding po nila is 26.7% ng mga Filipino children under 5 ay stunted or bansot. Ay, nako. So, ang ibig sabihin yan po, pag bansot ka, that's irreversible. Hindi mo na yan mababago. After you reach a certain age, and the magic age is age 2, pag hindi mo na-arrest yung stunting before age 2, her whole life po, stunted na siya. And alam naman natin yung disadvantages niyan. Hindi lang sa learning, no? Kundi employment, no? And magiging, instead of maging positive contributors to society, ay magiging po silang, kumbaga, hindi sila makakatulong, no? Sa ating ekonomiya. So, at ang isa sa culprit nito ay ang sweetened beverages. Grabe kaya yan. yan. Okay. Na very accessible. Pag may snackan sa meeting, na andyan yung soda, soft drinks. Kasi ang dali-dali, bibili ka lang nasa bottle pati. Na andyan ang iced tea, C2. Okay. Binabaan na nga nila yung mga volume para mas kaunti na lang ang consumption mo. Pero yung mga solo size, di ba? Okay. Pero yan ang number 1 because that's really very high in sugar. In 2019, VP Henry, nagkikwa na ki-imposition tax. Additional tax. Yan nakita mo bilang tumaas yung presyo ng mga sweetened beverages. Correct. Pero ang sabi po ng WHO, it is not enough to arrest to catch up with the ill effects of sweetened beverages on the health of the population. Kaya they are recommending to increase the 6% tax to 20% tax. Ayun. Okay. So, ang tinitingnan natin, how do you deter people from buying? Iyo po. Okay. Kahit mas mahal yan, baka naman hindi baka bumili. Baka dahil magbarakal. Magtubig na lang tayo. Correct. Mas mari ang tubig. Or calamansi juice, di ba? O yung mas pero konting sugar lang na added. Okay. So, pati po yung 3-in-1 coffee. Alam naman natin, ang Pilipino ang gusto lahat instant. Ang taas po. Halos kalahati yan, asukal. Yes. So, hindi, yan yung mga kailangan po tuunan natin ng pansin because we're talking about the health not just of this generation but the future generation. So, yan po magiging topic ko dyan na hapon. So, amidst all of these controversies about flood control and infrastructure projects, naisipan po nindo, mas maray ini na mga para sa salud ng tao, tabi Congresswoman. Diba? Human infrastructure at sa tuya po na pitututukan ang salud kang tao. Kamusta pang prevalence kayo sa buong Pilipinas o sa rehiyon tao o sa tuyang lugar tabi susugyan sa research po nindo kung igwa pong kamong data? Igwa po kitang data. In fact, ito nga nipig sabi ko, this is for the whole Philippines. No? It was just released September 11 na more than 1/4 of Filipino children under 5 are stunted. Ay, my God. Just imagine. Mga bansot. And in 2023, it is estimated that 4.6 million of our adolescents and children are overweight. And then 1.3 million are obese. Ang ibig sabihin, obese level, no? And more than 3.3 million, more than the 3.3 million in 2015. Just imagine,
Okay? 4.6 lang, 3.3 lang ng 2015, noong 2023 naging 4.6 na. Opo. Ganon kabilis po. Kaya kung hindi tayo gagawa ng measures, hindi tayo makakahabol. Tataas po itong bilang na to. I see. Okay. Oo. Pero let's not end there, Opo. Henry. Ano nangyayari sa mga obese? Iyo mananga. Ano nangyayari? Nagkakaroon ng na juvenile diabetes. Iyo. Arakium pa. Diba? Nagda-dialysis na. Oo. Arakiun pa. Kahit baga, Okay. kahit baga kung kang kita saraday pa pag mataba, cute nga ya, orog mahong kita. Pero ngunya na panahon, pag mataba, ibang implikasyon kan habang nagdadakula siya, di ba? Pag ubis ka. Kasi nga, kasi Oo. nahihiling ta, medyo slow na siya, lampa na. Then nakakahiro na maray. Di syempre, kung dakula ka, di ka na nakakahiro, di mas lalong may ill effect sa physical, low physical activity. Tapos at the same time, ang daming mga sakit. Yeah. No? So, ang tinitingnan po natin, since health is a human right, and tayo po ang caretakers sa mga anak natin, Apo. no? I think we have to start them early with the proper nutrition. Yeah. So, Opo. yun po ang magiging pinakatema natin ngayong hapon. Very good. No? Opo. Sana matuloy ngayong Yeah, hapon. sana Oo. ha. Ako natapos mo kaso hapon. Ngunyan pala na. Ngunyan pong hapon Ngunyan na, ini. So, okay. we have complete statistics naman po. Pero, Opo. eto Yeah. naman ang good news ha. Yeah. And ipagyayabang ko kasi tabako, Yes, syempre. syempre. Sa tabako po, we were able to reduce overweight Yeah. from 2019 to 2025 from 1.7 to 0.98 na lang Yeah. ang overweight. Mm. Ang aming stunted po from 6.2% naging 2.3% na lang. Okay? And then yung aming obese po from 1.2% to 0.66% na lang. Ano ibig sabihin? Kung ang mga local governments talaga may makusog na nutrition program, kakayanin na maging Totoo. partners talaga to Oo. combat Yeah. and to curb. Nagibong nga po nito sa malnutrition. Tabaco City during your term, di ba, Mayor? Term nindo eh. Nakakonsentrate ka Yes. mo. Oh. Oo. And since kahit wala na ako, pero naandun pa rin yung mga taong gumagawa ng mga programa natin, si Fled Boboyo, ang aming pong nutritionist, Opo. number 1 sa Region 5. Yeah. Opo, Sa okay. buong Region 5 po, awardee siya. Yeah. Yung aming BNS po ng Barangay San Isidro Ganyan yan. is Regional awardee yan. Oo. Regional awardee, regional qualifier po. Yeah. Okay? So, ang Tabaco City is naando na naman po siya sa consistent Opo. Green Banner awardee. Yeah. Opo, okay. So, Sige, sabi ko po, kaya Opo. tanggibuhon together. Yes. Nagawa nga namin sa Tabaco, magkakawa rin natin yan sa buong bansa. Yan, okay. Senador. Ay, naiman po. Dayo, karaman lang. Karaman lang. Opo, Okay. oo. Sige po, kung good luck po mamayang hapon sa speech Thank you nindo so and much, mensahe Bibi po Henry. ngunyan sa mga taga First District po. Go ahead. Okay, sa gapos po ng mga taga First District ng Albay, trabaho sana po kita amidst all of these controversies, nahiling man po nindo, gapos sa mga pigururunan taka ito, ngunyan, nangyayari na po at nahiling tana, na-expose na, Oo. pero bako sana po yan ang tututukan ta. Yeah. Dakulan pa po kita ng mga measures pertaining nutrition and health na dapat tutukan. Asahan po nindo bilang si Endong representante, I am there to represent you. Opo. Salamat po, Malis kong Congresswoman. dakula. Thank you. Ingat po, ingat. Alright. Thank Congresswoman Crisel Lagman Luistro. Mga tugang sa Satuya tabing hapot mo niya na pagkaaga dito po sa Satuyang programa. Alright, sige. Mga tugang alas 8:30 8 na oras po sa Pilipinas. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Alas 8:37 na po, magbabalik kami. Makalipas lang kan mga patalastas. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex!
Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice, kat ng manok na klarado nga papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Also siomai is the best, at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kung para sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay?
Download na! Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagmibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye. Konsulta ka na. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, wag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo.
Magkiribahan kita. Alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kung para sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po! Hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Uy, 9 minutes na lang, alas 9 na po ninaga. Aramon ta daw ang dagdag na report. Hali po dyan sa luwas kay ba po ang Mega Force Patrol. Ngunyan tabing aldaw, aramon ta daw, board member Das Maronilla, inapod na irrelevant ang surat sa iya ni Vice Governor Diday ko. Aramon ta daw ang istoryang ini sa Dara ni Joshua Bino. GB, Baretang Bareta. Baretang Bareta. Joshua, buhian mo. Yes, Bibi, good morning. Good morning sa mga parantabay. Inapod na irrelevant ni Board Member Das Maranilla ang surat na ipinadara sa iya ni Vice Governor Farida ko. Ang surat na ini ni Vice Governor ko, iyo na kumbaga simbag sa naging motion ni Board Member Maranilla ka nakaaging sesyon na imbitaran sa regular session ang Highton Construction asin ng SSCO Builders and Supply na iyo ang nakakontrata para sa rehabilitasyon kan Peñaranda Park, hindi sa Legazpi City. Sigun kaya kay Maranilla,
naimbitara na ninda ang DPWH kung kaya gusto malindang madangog ang lado o kaya paliwanag kan kontraktor kan nasabi ng lugar may kinaraman sa insidente ng pagtrampahog kan retractable roofing sa stage kan nasabi ng parke. Sigon sa surat ni Vice Governor po, kan panahon na nai-award ang kontrata sa nasabi ng mga construction company kan December 2023. Bako pa siya Vice Gobernador kan probinsya kan Albay. Okay. Kung kaya kumbaga warang conflict of interest, sharing man sabi BP Henry ipiniliwanag kan Vice Gobernador na nag-divest na siya sa FSCO Builders and Supply. Epektibo kan Hunyo 30, 2025 pagtukaw mismo bilang Vice Gobernador kan probinsya kan Albay. Sa puro kan surat ni ko kay Marunilla, digni sinabi ni Vice Mayor Diday ko na kung ang intention mo ngaya, iyo ang imbestigaran ang nasabi ng proyekto, ay suggest niya na dapat magpasar na sa naning ordinansa asin tanganik ma-refer ini sa tamang komite, tanganik man pagurunan bako sa regular na sesyon. Pangadua, kung ang intention mo ngaya, iyo ang questionon ako, I suggest, pag-file ng verified complaint sa tamang disciplinary authority sa eraron da BP kan local government code. Kasanggunian panlalawigan cannot conduct legislative investigation over its own members or the presiding officer. Alagad tinawan doon man ni Marunilla na wala man niya pinangyayaring investigasyon. Ang nangyari man sa nangaya, nag-imbitaran para makahapot ang mga members kan sanggunian kung ano ang nangyari duman sa insidente kan pagbagsak kan retractable roofing. Sa question hour kan session kasodma, pinasa ni board member Das Marmilla ang surat na ini ni Vice Governor Diday ko. Asing pagkatapos niyang basahon ng surat, digdi niya sinabi na ang surat niyang ini irrelevant. Gari ngaya, inaway ngaya ato. Tangogon ta BP Henry, ang nangyari sa session kasuhapon. If your intention is to investigate this project, I suggest you file the necessary ordinance or resolution so that the matter may be referred to the appropriate committee. That is how inquiries are conducted in committees, not during regular session. As a legislative body, the Sangguniang conduct investigation in aid of legislation. This was already commenced by the Committee on Appropriation. If your intention is to question me for the said project, I suggest you file a verified complaint with a proper disciplinary authority pursuant to Section 60 and 61 of the Local Government Code. Obviously, the Sangguniang Panlalawigan cannot conduct an administrative investigation over its own member or presiding officer. There's a proper way to do things within the bounds of law and decency. I trust that you are familiar with our internal rules of procedure and I will act accordingly. Thank you. Respectfully, Farida Esco, Vice Governor. Happy Parnis, Mr. Adan B. Seba, Secretary to the Sanggunian. Madam Chair, I would like to say that this letter is very irrelevant because my manifest is behalf of the August body to invite the contractors of the project in the next regular session to shed light, to enlighten us, because we already invited the DPWH. So I think hindi po nagbasa ng draft minutes of the third regular session para nakita kung ano po nag-transpire during the last 10 regular session. So it should be addressed not to me, but to this August body. So wala naman investigation na ginagawa. Gusto lang natin ma-enlight kung ano talaga nangyari. Loading, sige daw. Ano talaga nangyari? So nandito yung district engineer, ang sabi dapat sinaraduan ng kontraktor yung
Peñaranda Park. Kasi hindi pa raw bayad at hindi pa formal turnover. Kaya gusto namin marinig yung side ng kontraktor. Kung totoo bang sinasabi ng DPWH. So wala naman po investigation dito. Bakit lang ang letter dito parang inahaway ako So next time sana yung dito yung mga legal advisor dapat medyo naintindihan kung ano po talaga ng transpire nung last session. Iyan, DP. Joshua, na binato sa napayag. Joshua, anong reaction kan presiding officer kan mag-manifest kay to si board member Maronilla? Day man ki reaksyon, day man ki batin tabi DP Henry. Oo. Kasi siyempre siya baga ang presiding officer to ba? Yeah, oo. To no comment ang presiding officer. Siya mismo pati pala so nakasurat, nakapirma naman sa letter address kay BM Maronillano. Surat ka mismo. Ayun. Ang board member task, dapat nga, address pa ko sa ko, di siya sanggunian. Oo. August body nga. Nagiinit Nagiinit. Nagiinit ang sitwasyon. High pressure. Kaso bago nagiinit man si board member Abades, buda si Seto, board member Arandia, tapi question man sa report niya. Di ba? Nagiinit. Pero exciting na mag-cover sanggunian ang panlalawigan Oo. Na-excite man yan ako. Ano? Na-excite man ako. Iyo. Okay. Sige. Anyway, DP, iyan ang dagdag niya itong istorya. Nangyari yan sa regular session, kansanggunang panlalawigan sa Tuudma. Yeah. Joshua Bino, CCGB. Alas 9 na ugaring yun. Abangan na lang po nindo. Ang susunod na kabanata, mga tugang dyan sa laog kang kasubago baga sa report ni Karen? Question man ni board member Abadesa, si board member Arandia, kung nata nga yata po pa na report so tungkol sa payola. Nakuveran ngaya kang report, kan natahuban ngaya, kang istorya tungkol sa Peñaranda Park. Tainot na rin report ni board member Arandia sa Peñaranda Park issue. Nag-question man si BM, si Melissa Abadesa, Armidilla. Ngunyan pala, mas mainit so birada ni Kwan. So issue pala ni board member Maronilla. Binasa ang letter sa iya ni board member ni Vice Governor Farida ko. Dayon nakapirma tabi duman sa kontraktor kan Peñaranda Park. Bilang kontraktor kan Peñaranda Park. Iba man sa reaction ni BM Maronilla. Sige daw, husay-husayon tayo. Ibabalansi tatabi. Ako gusto kong ma-interview kan si Vice Governor. Tanganing daguguntan sa iyang lado, may kinaraman yan. Sana po makauron ta ang Vice Governor ka probinsya Kanalbay. Open po sa mo yung linya para po sa iya. Kasi man na pag-iriba tayo naman ko alamang kay Vice Governor, baka lamang mo ko ang reaksyon sa tuyang presiding officer. Salamat kan sa inong pagantabay, ini pang lalaking hindi inuumaga. Goodbye, maray na aga po sa inyo gabos. Di pong personalan, si Henry M. Tagahapot lang. I love you all, mabuhay.